Yes, hello mga subscribers. Muli, si Model Magkiping to. Ito po ay 6th session therapy namin kay Kuya Bong Castro or Harrison ba? Harrison? Yes. Harrison. Harrison? Harrison. Harrison. Harrison, together with Ate Ruby, yung kanyang may bahay. So, glad to say, sapagkat sila po ay nakapag-charge na ng last Sunday. Yan. Ano bang charge niyo ulit? Anong charge niya? Rise and Pin Ministry. CIM. Ayun, CIM charge. So, sa head pastor po nila, ano pa? Si Imelda Sanchez. Ayan, Pastora Imelda Sanchez, ayun po, at mga staff po, at sa bumububo ng CIM, at least Pandacaqui. Sa Pandacaqui po, ayan. Inyo po lahat, shout out, at ito po yung member po ninyo, si Brother Bong ay nakakalakad muli at pinalakad muli ng Lord sa tulong at awa ng Diyos. So, pray muna tayo. Ano ang verse mo, Sister Luming? Exodus 50:26. I am the Lord that hits you. Ayan, o. Tayo ka, Brother Bong. Tayo ka. Bakit ka ng mga subscribe? Matayo ka talaga. Ayan. Bay tayo. So, siyempre yung ang Exodus, yung Proverbs 3:5-6 ko, yung tinatawag na, at tulungin ito makasama. Ayan. So, yung ating verse na, trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He shall direct your path. Lord God, tunay kang Diyos na buhay na aming nga sinasamba, Panginoon. Lord, pinakita mo, Lord God, your great miracle kay Kuya Bong, Panginoon, kasi pinalakad mo muli. Alam ko, Panginoon, you have a great plan sa kanyang Panginoon at sa kanyang kaya tulungin sa kanyang pamilya, Panginoon, upang ang kanyang mga anak, Lord God, ay maitaguyod at Lord, mag-guide po nila sa Diyos na buhay na sinasamba po nila mag-asawang Lord God. Mga Panginoon, maging Christian po ang kanilang mga anak. Pray ko, Lord God, sa pamamagitan po ng panggaling ng kanilang tatay, ay maniniwala po sila na talagang good God ang aming Diyos na buhay na aming sinasamba. Muli, Panginoon, Lord God, sa succession ng gawin ito, muli, dagdag ng magpapalakas po. I-bless mo po ang program, ang aking gawin program kay Brother Bong, tungo sa kanyang speedy recovery program. Salamat po, Panginoon Lord God, sa aking Lord God. Worship Father, glorified Father, we give you thanks and praise. Sa pangalan po ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Amen. And amen. Amen. Yun eh. Oh, siyempre, dito ka muna. BP. Okay, sila. Bibi muna siya, bibi muna. Iyan. BP. Ano kung bigyan mo mamaya eh, super naman ang ano mo, ang dugo mo, ang po kasi. Kami, hawakan mo ha. Hawakan ko siya ako. So, ginawa mo ng karaan ay ilan? Ang iyong tupo Palit kayo. kasi. Ilan dati ginawa niya? 50? Palit na. Naglakad sa So, ngayon is 6 session. So, 9:28. 9:29 ba? Ano date yun? 29? So, kita mo. Ayan, ayan. 128, 8 over 80. Ang kanyang pulse weight is 72. Very good po. Sabihin niya, good. So, ang gagawin mo ngayon, upo tayo ka. Nalalay na tulad yung upuan. 80 ang gagawin mo ngayon. Sige. 80. Kami lang ka. Sabihin lang ka na. Ito. Okay. 1. 2. Awas ako. Yan. 3. Sige. Ito. Bitis mo eh. Tagal lang. Oh. Ah. 5. 6. 7. Ala eh. 8. Apat na 20 yan ha. 9. Putayin mo nito. 10.
Again guys, ito po tayo, yung programa ko ito para palakasin po yung kanyang femoris, mga muscle niya po, mga ligaments sa kanyang lower limb 11. in preparation po sa kanyang good walking. Ayan. So this is the purpose again. My speed recovery program, dapat ma-reach niya yung 80 kasi galing siya ng 60 ng 50. 14. 15. Oh. 16. 17. 18. Bumiti pa mo yan, pa mo mix mo ha. 18. Gapa. Ha? Gapa. 19. 20. Ako pa hindi. Let's see. Man, ulit. Hanggang 80 yan. 21. 22. 23. 24. 25. 26. Nalay ko pa na, ano? Hindi ganito, wala ako. Parang mo lang. 26. Harap siya, no? Sige, sige mo. Push! 7. Sige, sige. 7. 28. 29. 29. po. 30. Yes. 31. Ano naman to? Hindi makita. Kuya, posisyon muna. Ilan na? 30 na? Ilan exhale? Yung malalim? Okay, ready? Go! 31. Okay, po. 32. Very good. 33. So guys, kaya balik namin yung 80. Balikin doon record ka ha. 34. Gagawin namin record. Sige. 35. 35 guys. 36. 37. 38. 39. 40 po rin. Sarap mo, sarap mo. 40. Tayo mo, sarap mo, tayo mo. 40. 40. Relax, relax eh. Relax eh. Thank you, Lord. Go, thank you Lord. Thank you, Lord. O, po muna. Hallelujah. Okay ka muna. Relax ka muna. Relax ka muna. Relax ka muna guys. So naka-40 guys, nakalati na siya. So, which namin kung kakayanin kaya ni Kuya Bong yung aming challenge ni Ate Luming 80. Kaya. Kaya Brad, kaya? Lord, kaya. Imigal siya nun po. Nabigla yung 80. Kaya Merkos niya dinalan. TV mo na. Oh. Sabi ng mga anak niya, natutuwa naman. Natutuwa na ako. Kasi na din sinama. Sampung isa. Nabibigla na ulit siya dati nakaiga lang. Dito lang ni Lord. Yan. Sige. Matuwa. 31. Hindi ka tulog na. 42. 43. 44. 45. 46. Please lang. 47. 48.
50. I-break mo yung record mo ha, 50 na ha. Inal-exhale. Okay na ako pa. I-break na yung record mo ha, 50 na. So, 30 na lang gagawin mo. Para buwi ulit yung ano mo. Yes. Kaya ba 30 o hindi kaya? Lord. Kaya ba? Kaya, in Jesus' name. Pabali ha. Tingnan malalim. Yung pa mo yan. Ready, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60. Praise the Lord. Thank you, Lord. So, last na. Last pa, last na mga brad. Relax. So, last na si Kuya Bong. 60. Again, sa lahat ng mga Castro, dito sa Pandacaqui, District 1, shout out. Kapatid ni Kuya Bong at kapatid ni Matulumeng both side family. Siyempre, may ng dalawang anak, no? Paano dalawang mo? Alien and Hazel. Hazel, Alien. O, shout out daw yan sa dalawang anak niya, sponsor. Thank you so much. Siyempre, ikaw ang sponsor yan eh. Kahit mas sponsor, thank you. Mukha naman. Oh. 61. Ayan. Hallelujah. 62. Okay. Walang nilo. 63. Ah, buka lang. 64. Praise the Lord. 65. 66. 67. 68. 69. Oh Lord, thank you, Lord. 70. Inhale, exhale. Exhale. Inhale. Ayan. Last na na. 70. So guys, 10 naka-70 na si more. Kuya Bong guys. Pahinga konti, kuha ng power, in exhale. Inhale, Ayan. exhale. There's a power in the name of Jesus. Sabi mo nga, there's a power in the name of Jesus. Sabi There's mo nga. power in the name of Jesus. Sabi mo, may kapangyarihan sa pangalan niya. Sabi mo nga. Sabi mo, may kapangyarihan May kapangyarihan. sa pangalan ni Jesus. Pangalan niya. Yan, yan. Thank you, Lord. Yan, there's a power in the name of Jesus. Yan. So yan ang ginagamit ng mga people. There's a power in the name of Jesus. There's a healing. Recovery. Ay, kaya ka gumaling dahil doon. Thank you, Sa Jesus. tape ni Ate Luni, sa tape mo, naniwala ka kasi, di ba? Oh, dati, nakalun siya, tutulog ka niya, ha? Ang bigat. Kas. Huwag yan eh. Pabalay na kaya ka, mamipi na yan. So, dapat niya kay kwarto, buta, kaya batyo-batyo ka rin. Tumatyo ka pa dyan mo mula. Kaya pahindahan na. Wow, wow. Sige, last time tayo guys. Yan. Kaya kilala mo. 10 na. Luto lang. Isa po ka, dala. Bukas, Merkos naman. Wala talaga tanang gawang kay Merkos. 71. Sige, spot na, spot. 72. Chest up. 73. Chest up. Pabiyan ko lang. 74. Ubali man kaya. 75. 75 guys. Yan. 76. Wow. 4 more. 77. 27. Oh, 3 more. Push! 78. Focus ka, focus. 2 more. 79. Last one guys. one. Tayo ka na. 80. Sige, thank you, Lord. Inhale. Yan. So Thank you, guys, Lord. ito na yung aming 80 challenge ng upo tayo. So, abangan niyo yung part 2, yung aming upper limb naman. Kakad ko muna ito kasi hindi kaya ng video na, hindi kaya ng set natin. Abangan naman!
May mag-sponsor ng cellphone dito. Di kaya eh, no? And again, thank you Lord sa God's provide. a great miraculous improvement na nakalakad po yung ating kapatid na si Brother Bong Castro. Siyempre sa tiyaga, pagmamahal ng kanyang asawang si Ate Luming at mga anak niya, piniprovide yung mga pangangailangan niya, and other their brothers, sisters, and relatives. Siyempre yung mga ka-church sila nang pipray din sa kanila, yung CIM, yan. So, sa inyo lahat, shout out and thankful. Yan. Nawa ay pagpalain kayo ng Diyos at magtuloy-tuloy ito at makita na talaga ninyo that our God is God. Siya ay Diyos talagang Diyos. Diyos na mapagmahal, Diyos ng mapaggaling. Ayan. So si Kuya Bong kasi ay medyo na itik na ng punti ito. Ayan. Kailan ang kanyang testimony? Sa Wednesday, ayan, testimony ito. So again, please don't forget to like and share, subscribe my YouTube channel, Moderno Magkepeng, PST, Travel Stroke Therapy. And I pwesto dyan sa may Pandacaqui District 11. Makikita mo yung tarpaulin ko dyan. Nakabanda na po yung tarpaulin. Kung meron kang papa-appointment, just text me lang po for appointment kasi hindi po tayo basta therapy na walang appointment kasi nakaschedule yung mga pasyente natin. So again, please don't forget to subscribe our YouTube channel, Moderno Magkepeng. Ito po ang 80 counts na ginawa ni Kuya Bong Upo Tayo. Ayan. Abangan nyo mamaya yung part 2 namin. Yung kanyang upper limb exercises.